Ayan. Ito mga itatapon namin mga kapatid. Mga hindi na kailangan, mga helmet. Mga helmet namin doon lang yun. Ito, gamit sa trabaho. May dumating. So, kita nyo guys dito. Mga ganyan lang po yan. Kita nyo to mga kapatid. Bago po ito. Dati hindi ganyan yan. Na ano kasi, bumagsak yung bubong. Bumagsak siya kasi nung yung itong year, this year yung snow. Oo. Kasi lumang-luma na. So, ginawa po namin ito. Inayos namin. Ginawa po ulit bago yan. Puro bago lahat. Yan po. Kita nyo. Kami nila Budoy. Yan. Mga lagay ng mga kahoy, ng kung ano-ano yan po. Lumang-luma na kasi yung dati. So, yan. Hindi isinarado ni ni Budoy. Ayaw mga semento. Ganda ng ulap po. Yan, mga palayan, mga kapatid. Ay, meron pang natitira mga karton. Ito yung mesa. Yung sinasabi ko sa inyong mesa. Ito yung dalawa kasi sira na siya eh. At sorry, hindi naman siya sira kaya hindi na ginagamit kasi. Yan o. Ayaw pa nga ni Budoy itapon to itong isa kasi maganda to eh. Pag punasan mo lang, maganda siya yung ano niya. Itong isa talaga as in sira na. Lumang-luma na talaga. So yan, iurong niya yung ano. Diyan naman niya sa loob. Kasi diyan ang tapunan ng karton tsaka yung mga gamit sa bahay. Yan. So, siya na bahala niya. Buti nga, kumunti na ang laman yan eh. Diyan sa loob. Nung last year, naalala nyo nung nagtapong kami rito. Diba punong-puno yan dyan. Ang dami.
kabila. Okay, pati ito nasama. Ito plastic. Ito paalis ko. Ito paalis ko. Dali. Ay, hindi ko kasi naayos guys eh. Hindi kasi pwedeng samahan ng ano, pag karton-karton lang po. Ganyan po dito. Hindi po hindi po pwedeng magsama ka ng mga kung ano-anong basura sa ano. Kaya pag ganyan, pag natatapon, magulo. Kasi kailangan pang alisin lahat yan. Oo, isa-isahin. Yung nakaayos na. Ganyan po dito mga kapatid. Hindi ka basta-basta pwedeng, kahit yung sa harapan ng bahay mo, hindi ka pwedeng basta-basta maglalagay ng mga kung ano-anong basura. May araw ang basura. Tapos kung anong klaseng lagayan, kung anong kulay ng plastic, ganyan. Hindi pwedeng Tapos yung basura pag sinamahan mo ng kung ano, hindi pwede. Yan. So yan, doon po yan. Kasama yung mga lata.